Magandang buhay mga kabatingting. Meron tayong gagawin dito na isang Vivo Y17. Ang problema nito mga kabatingting, yung charging pin niya. Ayan. Nakita niyo wala siya dito. Hindi rin siya nagcha-charge. Minsan nakaka-chamba pagka ginagalaw mo. Nakaka-chamba siya na mag-charge. Kaya ang gagawin natin, magpapalit tayo ng charging port. Ayan, kaya simulan natin mga kabatingting. Unang gagawin nyo, tatanggalin nyo yung SIM tray sapagkat magbabaklas tayo ng back cover. Ayan. Tabi lang natin. Ngayon dito sa ilalim na to, tutulak nyo lang yung kanyang cover para lang magkaroon siya ng daan. Ayan o. Ayan mga kabuting-ting o. Tanggalin natin. Paikot yan. Para ayan mga kabuting-ting, ngayon iaangat nyo yan na ganyan. Ayun. Sapagkat meron siyang flex nung fingerprint. Ngayon meron siyang tornilyo rito, tatanggalin natin para maiangat natin. Ayan mga kabuting-ting, iangat natin. Tanggalin muna natin para hindi siya maging istorbo. Shoutout dun sa may-ari, kay Raymar Concepcion at kay P. Magtalas. Ayan. Sa kanila po itong cellphone. Dalawa yung dinala sa atin. Ito pa lang po yung ating natatapos. Kung ikaw ay napadaan sa aking channel, please like and comment. Subscribe na rin mga kabuting-ting para maging updated ka sa mga susunod na video na aking i-upload. Ngayon dito tayo sa ilalim. Andito yung kanyang charging pin. Charging port ang papalitan natin. Kasi kung i-repair lang natin yung charging pin, may posibilidad na matanggal din yung hinang. Kaya ang ginagawa ko, lalo na nakausap ko yung may-ari, yung sinasabi ko lagi kapag charging pin ang problema, palit charging port na lang kami. Halos parehas lang din naman ang presyo. Kaya mamaya papakita ko sa inyo yung bago. Tanggalin muna natin yung mga tornilyo para karoon kayo ng idea kung ano yung itsura ng charging port. Iangat natin. Buting-ting. Yun, tanggal na natin. Ito yung kanyang charging port. Ngayon, ito yung ipapalit natin. Ito. Ayan. Tatanggalin natin to, itong flex. Yan. Tapos, iaangat lang natin yan. Tapos, itong sa signal, tanggalin yung ganun. Yan. Ipapalit nyo ito dito. Kaya mga kabuting-ting, idiin nyo lang mabuti yan para hindi siya mahugot. Ngayon itong rubber, tatanggalin nyo yan, saka dito sa headset, protection nya yan para hindi siya mag ground. Bali iaangat nyo lang yan. Ayan o.
ilipat nyo siya dito. A few moments later. Tapos ito, isasalpak nyo lang na ganyan. Ayan. Yun. Protection nyo yan mga kabutingting. Tapos, ibabalik natin. Iangat nyo lang na konti yung flex nya. Ayan. Tapos, gabit nyo. Ayan. Ito, huwag natin kalimutan to sapagkat napaka-importante niyan. Ayan, diin natin. Tapos, i-fix natin mabuti. Ibabalik na natin yung cover. Ayan. "12 seconds later." Ayan mga kabutingting, ibalik na natin yung mga tornilyo na tinanggal natin. Para makita nyo na i-charge natin siya ngayon. Kung yun lang ba yung diferensya. Ibalik natin yung lahat ng tornilyo na tinatanggal nyo, kailangan maibalik nyo lahat yung mga kabutingting. Pagkat suporta nyo yan eh. Para hindi mabagsak man yung ating unit. Hindi siya basta-basta kakalas. Ngayon na ikabit na natin lahat yung tornilyo. Ngayon i-charge natin siya. Ayan mga kabutingting, i-charge natin. Ayan. Ngayon o. Kita nyo. Meron na siyang sign ng kidlat. Charging. Tapos, dito sa indicator, ayan o. Kikita nyo. Nagbiblink-blink siya. Pagka nagbiblink-blink na ganyan, ibig sabihin nagkakarga siya mga kabutingting. Yan. Ayan o. Ngayon okay na yung ginawa natin. Ang gagawin natin pangalawa, ibabalik na natin yung back cover niya. Kabit natin yung yan. Yung kakalimutan niya kasi mawawalan siya ng fingerprint. Ayan, balik natin yung tornilyo. Tapos ibabalik na natin yung back cover. Ayan. Magbabalik mga kabutingting, unahin nyo rito sa may volume para hindi siya makawit. Kasi minsan may posibilidad na makawit siya. Matatanggal yung button nung ating unit. Ayan. Tapos igagalaw-galaw nyo to para mag-function maayos. Ayan. Balik natin yung SIM tray nya. At ating i-charge ulit. Balik natin yung SIM tray. Ayan. Tapos i-charge natin. Ayan o. Diba? Okay na yung ginawa natin mga kabutingting. Nagagamit na ng may-ari.